tagal mo nang nawala. Kapag tayo agad magpapabakuna, mabilis babalik ang masayang buhay. Para lahat tayo, balik pamilya, Balik buhay, balik trabaho, balik buhay. balik buhay. Magbalik buhay, magpabakuna. Magandang umaga Pilipinas at sa lahat ng ating mga kababayan na katutok sa mampanig ng mundo ngayong huling linggo ng Oktubre. Sama-sama nating alamin ang pinakahuling sitwasyon sa bansa kaugnay sa COVID-19 pandemic. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Rock Ignacio, at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Bago po magtapos sa Oktubre, plano ng palawigin ng pamahalaan sa iba pang mga lugar sa bansa ang pagbabakuna sa mga edad 15 hanggang 17 na may comorbidity. Bukod pa dyan ay plano na rin pagbibigay ng third dose ng bakuna sa healthcare workers at mga nasa vulnerable sector. Kaugnay niyan, alamin natin ang mga rekomendasyon at reaksyon ng World Health Organization kasama si Dr. Rabi Abingasinghe, WHO representative to the Philippines. Good morning, Dr. Rabi. Dr. Rabi, good morning. Can you hear me? Okay. Good morning, Dr. Rabi. Dr. Rabi, may we get your initial assessment on the pediatric vaccination done here in Metro Manila so far? Thank you for the question. It's an important question because the WHO recommends prioritizing adolescents age 12 and above with comorbidities to receive vaccines as the same priority as other priority groups such as A2 and A3 groups. So it's important that the Philippines has adopted a policy to vaccinate the adolescent with comorbidities, and CHO is very supportive of this. Initial vaccination rounds in NCR, I understand, have gone well with minimum side effects. So we encourage adolescents age 12 and above who are having comorbid conditions and their guardians, parents, to make sure that all of those adolescents access vaccines early. Thank you. Dr. Rabi, do you agree that it's a high time to roll out the pediatric vaccination outside Metro Manila as scheduled on Friday, October 29? For the comorbid groups, yes, we do agree. But we also continue to urge that increased availability of vaccine in the country means that need to start rolling out vaccines to the larger population, the adults. But also we need to be very conscious of the equity issues. WHO has raised previously several times its concern that we do not see equity. We see an inequitable situation with regards to access to vaccines in the provinces and in the regions outside of NCR and the major cities, especially for the most vulnerable, the A2 and A3 groups, where coverage ranges from about 30 to 40% in many of the regions and provinces. So with increased availability of vaccines, we continue to urge the local government units in those regions to make sure that as they roll out vaccines, they ensure a prioritization is also followed so that those most vulnerable groups are vaccinated. This is critically important because we still believe that we need to be very careful with dealing with the ongoing Delta experienced in some of the regions, and like we prioritize vaccination of those priority groups in NCR, we need to do that in those regions that are continuing to see increased number of cases
if we are to save more lives. So our strong recommendation at local government units will continue to prioritize and vaccinate those groups, and the regions and provinces will ensure that there's adequate vaccine stocks to vaccinate the elderly and the comorbid populations, simultaneously while vaccinating the other groups, recognizing the availability of large stocks of vaccines in the country. But what is critically important is if we are to stop the hospitals filling up, if we are to stop the deaths, we need to ensure that our elderly and comorbid populations are fully vaccinated. Thank you. Dr. Rabe, are there really proven studies that older children are more prone to contracting the COVID-19 virus than the younger ones? As we know, currently we are only inoculating immunocompromised 15 to 17 years old, while the face-to-face classes will resume with only third graders and below. The issue actually is that we don't have a bill for the use of vaccines in under 12-year-old children as yet. So in that situation, we need to continue to ensure that the adults, the priority groups are vaccinated, and that the children, as they start going out, continue to follow the minimum public health standards. That means avoiding crowded, closed settings like malls, dining areas, and ensure that they have access to by going out in open spaces, because we recognize that the pandemic and the movement limitations have had significant impact on their normal ability to grow up. So we need to address this immediately, and the way to do that is in the absence of recommendations for use of vaccines in kids, in children, we need to ensure that everybody else is vaccinated to create a safe environment, because these children could be a source of infection, although they could take the virus to the elders and the adults. So we need to ensure that the adults and the elders are fully protected. And then the kids need to follow the protocols that we have been advocating, in the sense of trying to maintain physical distancing, spending more time in open spaces, so that they are less exposed to the risk of infection. We know that when kids get infected, the large majority of them have mild infections. So it's something that 20 months of the pandemic has demonstrated, and we are now more confident that they can go out so long as the adults and the elders are fully vaccinated. Dr. Rabi, is the WHO still set to release its final recommendation on the third dose by November, and how likely will the WHO follow the said recommendation? Well, we already have a recommendation on third dose for particular vaccine brands. We have a recommendation for a third dose for immunocompromised people, where we recognize that they are not capable of developing and sustaining the level of immunity that will protect them from severe disease and death. So we have said that our position is now that a third dose may be provided to more immunocompromised people if they have finished their 2 doses. And then we've also recommended a third dose for elderly above 60 years who received either Sinovac or Sinopharm vaccines. Now, in this allocation of third dose, we continue to urge that priority should be given to offer first and second dose to people who have not had access to vaccines. And then we start the third dose administration with the most elderly. So in other words, our recommendation is we start with the most severely immunocompromised. We start with the over 80s, then move to the over 70s, and finally to the over 60s. So this is what our position is now, so that we maximize the benefit of the third dose in those groups who will be receiving third dose. But again, the priority is to provide the first and second doses to those who have not been able to get a single shot, which is about 3 million people, unfortunately, still in the Philippines among the elderly. Dr. Rabi, I'll read some questions from our media partners. From Lay Alvis of GMA News on booster doses.
Should health workers and senior citizens already be given third doses or booster doses? What does the evidence say? So I like to clarify that what we are recommending is a third dose and not a booster dose. There is a difference in the scientific terminology, and we are saying a third dose for immunocompromised or elderly people who've received Sinovac and Sinopharm, everybody who received the other UL-listed vaccines. That is our current position. We continue to look at the global data on the protective efficacy of the vaccines. Vaccines still remain relatively very effective in preventing severe disease and death if you had the two doses. But in these groups of immunocompromised and the elderly who've received Sinovac and Sinopharm, they appear to require a third dose as an extended primary course. This is different from a booster. When we are talking boosters, we are talking of boosting the immunity in a general form. This is not what WHO is at this point of time. We will review the available data and make recommendations in November when the SAGE meets in the review of the global data. Right now, we have no recommendation on a booster dose. But Dr. Rabi, is it possible to get a booster shot after receiving a third dose? Is it more urgent to roll out the third dose instead of the booster shot? Sorry, I didn't. Your voice is breaking up. Can you repeat the question? Yes, Doctor. Is it possible to get a booster shot after receiving a third dose? Is it more urgent to roll out the third dose instead of the booster shot, Dr. Rabi? Definitely is more urgent that we give the third dose. But even the third dose, our priority is to provide vaccines to those who have no doses at all. And then if vaccines are available, to those groups that I already mentioned. Ideally, should everyone get a third dose, or is it only for the immunocompromised and the vulnerable people, Dr. Rabi? It's only for the immunocompromised at this time. Guidelines may change meeting in November, but now we are not advocating third dose for the population. Dr. Rabi, there is another development on the Delta variant as UK experts are recently investigating a so-called Delta subvariant. What do we know so far about this Delta subvariant? Thank you. That's a very important question. We are talking of the so-called AY2 variant, which has been confirmed by Public Health England. We are looking very closely at this. Right now, this is not classified as a variant of interest or a variant under variant of concern. So WHO continues to monitor the spread of this particular new variant that has been detected. We are working with the public health authorities in the UK and other countries that have confirmed its existence. We want to understand whether it poses a particular risk more than the Delta variant in terms of transmissibility, in terms of the disease it causes and its response to vaccines. And the interim, this has not yet been classified as a variant of interest or a variant of concern, but we are following it up at this point of time. More evidence, we will share that with the Philippines and other countries. I also want to add that the Philippines is also monitoring variants, and this particular variant has not yet been confirmed in the Philippines. So we continue to work not only with those countries that have confirmed it, but we are also checking the presence of this variant even here in the Philippines, and that has not as yet been confirmed. Thank you. Rabi, should we be alarmed here in the Philippines considering that the alert level system has already been implemented to more places outside Metro Manila?
I think we shouldn't be alarmed. We should be actually looking at how we can make the alert level system more functional, more effective, because the alert level system was brought in to bring back economic activity. This is something that we need to do, and the more effectively we do it, we can move and accelerate the economic recovery. So it is very important that we take a calibrated approach. We don't relax everything at once. We identify which sectors of the economy will benefit most by the measures we are taking, and bring back those sectors in a very careful manner. And that's where the alert levels will be very important. The shift would be towards local governments taking ownership of what's happening in their areas, that they can stop transmission if there is an increase in transmission in local areas. This is why the alert levels are important. We are moving away from broad lockdowns to managing the pandemic at a very local level. And so this is a measure we encourage the Philippines and other countries to do. But for that, we need to strengthen our processes on preparedness response at the government levels so that it can be effective. If it's not effective, we will have to look at a scenario where we have to go back into big lockdowns. And that is why we are urging that we vaccinate the elderly and the comorbids as early as possible, and strengthen our system so that the alert levels can be implemented at micro level, reducing the economic impact to the country. We have another media question, Dr. Rabi, from Evelyn Quiroz of Filipino Mirror. Do you agree with the recent downgrade to alert level 3 amid the decreasing number of coronavirus disease or COVID-19 cases? I would use a different term. I wouldn't say a decrease to alert level 3. It's a calibration to alert level 3, looking at how we can open up more sectors of the economy. But it needs to be also together with the implementation of the minimum health standards, and also with increasing vaccination coverage. And in the case of NCR, we believe that with 90% or more of the population accessing the one dose and over 80% two of the eligible population, we are in a position to take this calibrated approach. This is not a relaxation. We are calibrating and seeing how we can open up the economy more. It's not about going back to what things were before the pandemic, because we continue to recognize that the virus is still circulating. I believe last week we saw a decline of the positive cases in NCR, averaging more than 1,000 cases. So that means there are a lot of people infected out there, and we need to follow the minimum public health standards as we carefully open up sectors of the economy. Thank you. Dr. Ravi, from Tina Panganiban Perez of GMA News, Filipinos may already be planning reunions or trick-or-treats for All Souls Day, Christmas and New Year. Is it advisable to have these get-togethers already? And what can people do to avoid getting hit by COVID during this get-together? Well, in the first place, we need to continue to follow the minimum public health standards during get-togethers, and the IATF has recommended that get-togethers be limited to the immediate family. Now, we do recognize that it's 2 years and people want to get together. Overseas Filipinos want for Christmas, and so our position would be that we advocate for anybody wanting to travel back to the country to complete their vaccination courses before they come. This will provide better protection. On the other hand, it's also important that family members, seniors, expecting travelers or expecting to have reunions are also fully vaccinated. This will minimize the risk of another big surge following the vacation. Dr. Rabi, thank you so much for joining us today. Dr. Rabi Abeng-Yasihe from the World Health Organization. Keep safe, sir. Thank you so much, Secretary. Pleasure to be with you. Thank you, sir.
Samantala, base po sa pinakahuling report ng Department of Health, nakapagtala ang Pilipinas ng karagdagang 5,279 na mga bagong kaso ng COVID-19. Sa kabuuan, umabot na yan sa 2,756,923 total cases. 7,312 naman po ang natalang bagong recoveries, kaya pumalo sa 2,654,173 ang bilang ng lahat ng gumaling sa bansa. Habang 41,793 naman po ang mga nasawi na nadagdagan kahapon ng 208. 2.2% ng total cases ang nagpapagaling pa o katumbas ng 60,957 active cases. Umapila si Senator Christopher Bongo sa ilang government agency na pag-aralan ng posibleng pagbibigay ng fuel discounts o subsidy ngayong patuloy na tumataas ang global oil prices. Narito ang detalye. Ilan sa mga hinikayat ni Senator Go ay ang Department of Energy, Department of Agriculture at Department of Transportation para sa nasabing usapin na nakapagpapahirap sa mga Pilipino. Naniniwala si Senator Go na ang hakbanging ito ay lubhang makakatulong sa mga pasaning dinadala ng ating mga kababayan. Ayon sa Senador, hirap na nga ang mga Pilipino sa pandemya, dumadagdag pa sa pasanin ang nangyayaring pagtaas ng presyo ng langis sa world market. Sa kabila ng oil price hike na dinanas natin sa mga nagdaang linggo, napredikta na ng World Bank ang posibilidad na magtutuloy-tuloy ang world oil prices hike hanggang 2022. Magiging mahirap ito para sa ating bansa bilang tayo ay nag-i-import ng lahat ng oil supplies. Sa kabila nito, inaasahan na bababa na ang presyo ng natural gas sa susunod na taon. Samantala, mananatili naman ang presyo ng crude oil. Dahil nga sa patuloy na pagtaas ng mga ito, nanawagan din sa Senator Go sa posibleng pag-aamyenda ng pertinent law na pumapayag sa temporary suspension ng fuel excise tax. Para kay Go, mainam na pag-aralan ng pag-aamyenda sa kasalukuyang batas na magbibigay pahintulot upang magkaroon ng temporary suspension ng fuel tax kapag masyadong mataas ang presyo ng langis sa world market. Paalala naman ni Go na kailangan pa rin ipagpatuloy ang mga proyektong nagpapabuti sa mass transportation ng bansa tulad ng dagdag ng mga railways na anyay mas efficient at mas magpapabilis at magbibigay ginhawa sa mga Pilipino. Isang linggo na ang nakararaan matapos sa pababain sa Alert Level 3 ang buong Kalakhang, Maynila. Patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga residente nito sa iba't ibang pasyalan at pamilihan. Paano kaya nasisigurong ligtas at nasusunod ang health protocols lalo na sa matataong lugar sa lungsod ng Maynila? Kaugnay niyan, makakausap po natin ang hepe ng Manila Police District, Police Brigadier General Leo Francisco. Magandang umaga po, General. Magandang umaga sa ating lahat, magandang umaga sa viewers natin. At galing dito sa Manila Police District ang maagang pagbati ng maligayang Pasko sa ating lahat. Opo. Sir, kamusta po yung unang linggo ng Alert Level 3 dyan sa Maynila? Ramdam din po ba ng pulis ang pagdami ng mga lumalabas na tao nitong nagdaan linggo? Alam nyo, aside from the regular police duty that we are having in the city of Manila, securing the peace and order here, meron kami ngayon na marami pang activities like deployment sa ating Dolomite Beach, deployment sa ating 4 na malalaking sementeryo, pagtaas ng o pagdami ng tao sa Divisoria na kailangan nating may address din. Marami rin tayong mall registrations and yung mga ongoing granular lockdowns natin sa iba't ibang barangay dito. So kung titingnan nyo, marami ngayong activity ang Manila Police District at talagang busy-busy. Sa pagdami ng tao natin sa Dolomite Beach, yung last 2 weeks, nagkaroon kami ngayon, ongoing ngayon yung aming pakikipag-usap sa BNR at sa ating DOT kung paano natin ma-improve pa yung kasalukuyang naging sitwasyon nung nakaraang 2 linggo. At pagkatapos siguro nito, may mga pagbabago kaming ipapatupad sa pagpapasok at pag-aantabay sa ating mga tao. Alalahanin natin na nasa alert level 3 pa rin tayo
ang kapulisan, aside from having about 50 personnel in Dolomite Beach alone, mayroon ding tauhan ng MMDA, tauhan ng Maritime Group, ng PCG, tauhan din ng ating mga taga-DNR na nagpapatupad sa labas at loob ng Dolomite Beach. At kami naman sa Manila Police District, ang aming tanging layunin ay masecure ang lahat ng taong pumupunta dyan. Mapatupad ang minimum public health protocols na ibinababa na ating IATF. Minsan nga lang, sa dami ng tao at very eager na makapasok sa ating Dolomite Beach dahil siguro sa kahabaan na rin ng pagkabilanggo nila sa kanilang mga bahay, nagkakaroon talaga ng maanak-anakang kukumpul-kumpulan at yun ang ating binabantayan. Opo. General, pero kumusta po yung bilang ng mga nasasawata o nahuhuli ninyong violators? Dumami po ba o nabawasan naman? Alam nyo, itong Sunday na to, more or less 65,000 accumulative ang dumalaw sa Dolomite Beach at pinagsasabihan naman natin yung mga na sasawata natin na nagbe-break ng physical or social distancing. So yun lang naman ang kanilang nabe-break sa lugar na yun dahil lahat naman halos sila ay may face mask at saka face shield. Hindi natin pinapapasok doon ang walang face mask. Nagkakaroon lang kami ngayon ng coordination sa DNR at saka sa DOT kung ano ang dapat nating gawin doon sa mga kabataan o sa mga bata dahil maliwanag ang sinasabi ng ating IATF na hindi pa natin ina-allowed ang 18 years old pababa dahil nga wala pa silang bakuna. General, sa Dolomite Beach po yan, pero paano naman po yung sa mga pamilihan, halimbawa po sa Divisoria, lalo po ngayon magpapasko na, kumusta po yung pagbabantay nyo doon? May ilang nakapansin na hindi raw po kasing higpit noon ang pagpapatupad ng health protocol sa nasabing lugar ngayon. Sa Divisoria area naman, from 12 pulis sa araw-araw noon, dinagdagan natin ito ng another 30. So, ang ating kapulisan doon na nagpapatupad ng basically yung social distancing. Pinapaalalahanan sila na wag magkumpul-kumpul. Pinapaalalahanan sila na isuot ang kanilang face mask at saka yung may face shield. So, patuloy na walang sawang nagpapaalala ang ating kapulisan kasama na ang iba't ibang force multiplier dyan. May mga taga-barangay tayo, may iba't ibang organization tayo ng crime watch dyan. At sabi ko nga sa inyo, simula pa nung 2 linggo hanggang ngayon at patuloy itong tataas, kaya yan yung aming pinaghahandaan. Kung kailangan naming magdagdag ng puwersa ng Manila Police District, yan po ay ating gagawin para lang mapanatili yung minimum health protocols ng ating DOH. Pero General, sa kasalukuyan, nakikita niyo po ba na may pangangailangan talagang magdagdag na mga pulis dito po sa mga lugar na ito? Kasi bukod po dito sa Dolomite Beach at sa Divisoria, saan pa po nakasentro yung dapat ay presensya ng pulis dito sa Maynila para magbantay? So we have also deployment sa ating mga sementeryo, kagaya ng North Cemetery. Sa ngayon, itong weekend na ito, dinagsa na naman ang ating sementeryo. About 25,000 ang pumunta nung linggo at nung Sabado, about 15,000. So kanyo, lahat yan ay binabantayan ng ating kapulisan at kasama na yung iba-iba pang mga concerned agencies and other groups. Meron din kaming mga paglabag na na-record kagaya hapon sa North Cemetery, may mga 22 tayong inakos at sinampahan nating kaukulang reklamo kagaya ng paglabag sa ating pagsusuot ng face mask dahil ilang beses na silang nahuhuli. So dito naman sa Manila, yung may ordinansa tayo na first and second offense, pinagsasabihan natin yan, pinoprovide natin sila ng face mask, pero yung third offense ay kaukulang
kaso na sa paglabag ng city ordinance na yon ang ating pinapataw sa kanila. Opo, General, mukhang marami-rami talaga kayong mga lugar na babantayan. Ano? Bukod po kasi sa mga matataong lugar, nagbabantay rin po ba kayo sa mga naka-granular lockdown? Sa ngayon po ba ay ilang area sa Manila ang naka-lockdown? May 69 areas tayong naka-lockdown sa Manila at kung titingnan natin, about 134 na pulis ang ating dinideploy dyan at ito ay 2 shift. So kung 2 shift ito, it's about 268 policemen a day sa granular lockdown alone. Kaya ang kanila namang main activity doon or responsibilidad ay matiyak na walang lumalabas na tao. Sa ngayon naman, 0 incident kami doon at habang ginagawa naman ng Manila Health Department ang kanilang mga trabaho na i-contract trace, i-test yung mga naka-lockdown na lugar namin, ang pulis naman ay kanilang katulong sa pagpapatupad ng mga tungkulin ng ating Manila Health Department officials. Opo, General, may tanong lang yung mga kaibigan natin sa media. No? May tanong po sa inyo si Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. Last month daw po, a large crowd flocked to Delpan Sports Complex in Tondo, Manila, disregarding physical distancing to collect the city government's monthly pension. Do you foresee a repetition of such a breach considering the downgraded alert level in Metro Manila? So with that experience, nagkaroon na kami ng coordination sa mga barangays at sinabi namin sa kanila na kung may mga future the same activities na mangyayari sa kanilang mga barangay halls or gymnasium, see to it na makipag-coordinate sa mga kapulisan para maaga pa lang makadeploy na kami at mapaalalahanan natin ang ating mga mamamayan sa pagmimaintain ng social distancing. So, nagamot na natin yan sa pakikipag-coordinate sa ating mga iba't ibang barangay at sa ating LGU sa City of Manila. Okay, General, paalala nyo na lang po sa ating mga kababayan sa lungsod ng Maynila. Ang inyo pong kapulisan dito sa Manila Police District ay nakikiusap na kung wala naman po tayong mahalaga at hindi naman essential services o travel yung ating pupuntahan at exercise lang, pwede naman pong wag na lang dito sa Manila at doon na lang po tayo sa kung saan tayo nakatira dahil ang sentro po ngayon ng puntahan kung hindi sa Luneta, Quiapo, Divisoria, ito ngayon po ang Dolomite Beach. Kaya nakikiusap po kami na andyan pa rin ang panganib ng COVID, pangalagaan natin ang ating mga kabataan, lalo na ating mga anak, at mas maganda mag-stay at home pa rin tayo. Okay, maraming salamat po. Always keep safe sa lahat ng ating mga pulis. Nakausap po natin si Police Brigadier General Leo Francisco mula po sa Manila Police District. Salamat po, sir. Maraming salamat sa inyo. Samantala, iba't ibang bayan naman sa Southern Leyte ang binisita kamakailan ng outreach team ni Senator Bongo. Kasama po ang ilang ahensya ng gobyerno. Nasa 4,000 pamilya naman ang tumanggap ng ayuda mula sa senador at sa pamahalaan. Narito ang report. Napakahirap talaga na nagka-pandemic talaga ngayon sa aming buhay. Kasi yung mga trabaho namin, yung panghanap buhay namin, napiktuhan din. Kaya naghirap-hirap talaga kami dito. Ang among sitwasyon karon mana nga naglisod mi sa pandemya nga niabot tungod kay usa ko ka senior citizen, dili na ko magapangita, di na ko kasuroy-suroy sa among pangita na ara ko sa bahay o na kuanggali ko sa COVID. Kalois Ginoo, nakaluwas naman po ko. Sina Cristina at Paramon ay ilan lamang sa mga individual na naglahad ng kanilang karanasan tungkol sa COVID-19 pandemic. Para maiwasang magkahawaan, ilan lamang sila sa mga nagpabakuna na kontra COVID-19. Malaki rin ang ginampan ng papel ni Senator Christopher Bongo bilang chair ng Senate Committee on Health. Patuloy niyang hinihikayat ang nakararami na magpabakuna na dahil ito ang susi para unti-unti nang makabalik sa normal na pamumuhay ang lahat.
Kamakailan ay naghatid siya ng tulong sa 4,000 pamilya mula sa iba't ibang sektor sa mga bayan sa Anhawan, San Ricardo, Hinundayan at Bontoc sa Southern Leyte na lubhang naapektuhan dahil sa pandemya. Sa kanyang mensahe ay binigyang kamalayan niya ang mga residente kung bakit mahalaga na mabakunahan para muling sumigla ang ekonomiya. Ginagawa po lahat ng gobyerno para po malampasan natin itong krisis na ito. Parating na po ang mga bakuna. Pag nasa priority list na po kayo, magpabakuna na po kayo para po protektado kayo. Namahagi ang outreach team ni Senator Go ng mga pagkain, vitamins, masks at face shields sa mga benepisyaryo. Namigay din si Go ng sapatos at bisikleta, pati na rin computer tablets sa ilang nangangailangan. Bukod sa tanggapan ni Senator Go, may hiwalay ding tulong ang ilang ahensya ng pamahalaan, gaya ng Department of Social Welfare and Development na nagbigay ng financial assistance. Pati na rin ang Department of Trade and Industry at Technical Education and Skills Development Authority. Malaking tulong po yun sa amin ngayon, lalo na sa anak ko na nag-aaral po ng college dahil nakabudget na po para panload niya, and then pagkain po namin. Maraming salamat po, President. Nagpaalala din si Go na huwag mag-atubiling lumapit ang mga residente sa Malasakit Center na matatagpuan sa Southern Leyte Provincial Hospital kung kakailanganin ng pagpapagamot. Sa mahal na Pangulo, maraming salamat na mayroong Malasakit Center sa Maasin. Malaking tulong po ito sa aming mahihirap. Kay Senator Bungo, maraming salamat din po na nagkaroon ng Malasakit Center na hindi kalayuan sa amin dahil maraming tulong din po ito sa aming mamamayan. Tuwing huling linggo na Oktubre ay ipinagdiriwang sa bansa ang National Correctional Consciousness Week. Kaya naman po kumustahin natin ang lagay ng Persons Deprived of Liberty o PDL sa bansa. Kasama po si BJMP spokesperson, Jail Chief Inspector Xavier Solda. Good morning po, Inspector. Mr. Krake, good morning at sa lahat po na nakasubaybay sa atin ngayon. Opo. Sir, kumusta po yung status ng vaccination sa ngayon ng ating mga PDL nationwide? Totoo po ba na more than half na at least may first dose laban sa COVID-19? Tanong din po yan ni JP Nunez ng UNTV. Well, that's correct, Yuski, at tuloy-tuloy po yung rollout natin ng vaccination sa ating persons deprived of liberty. In fact, as of today, dun ho sa 123,613 na PDL po natin, ang vaccinated ho ay umabot na sa 87,043. At ang naka-full dose na po dyan ay nasa 43,141. Tuloy-tuloy ho yung coordination natin sa National Vaccines Operation Center. Hindi po natin pinababayaan yung ating mga PDL, bagkus patuloy ho natin silang pinagmamalasakitan. In fact, hindi lamang po COVID-19 vaccine na mga ibinibigay po natin sa kanila, kasama ho sa mga strategies ng BGMP para ho maingatan at mapalakas yung kalusugan ng ating mga PDL ay ang pagbibigay din sa kanila flu vaccine at pneumococcal vaccine. In fact, as of today, 81,272 na PDL po bigyan din ng flu vaccine at 3,812 ang nabigyan naman ng pneumococcal vaccine. Tuloy-tuloy po itong pagbabakuna na ginagawa natin, yung Sekraki, para ho maprotektahan at matulungan mapalakas ang pangangatawan ng mga PDL na nasa pangangalaga po ng BJMP. Opo. Sunod pong tanong ni JP Nunez, challenge pa rin po ba ang vaccine supply at kumusta daw po ang coordination ng BJMP sa mga LGU in terms of vaccine supplies? Well, unang-una, nagpapasalamat nga po tayo sa mga units po natin kasi hindi ho nila pinababayaan yung kanilang mga constituencies na under po ng BJMP. At salamat din po sa atin hong mga wardens dahil tuloy-tuloy ho yung pakikipag-ugnayan nila. Kaya nga ho, base sa datos natin, pumalo na ho sa 87,043 yung nabakunahan. Yun nga lang po, sana magtuloy-tuloy ho ito, no? At sana po yung hoong hating mga representatives from the Department of Health and other health sectors ay magtulong-tulong at wag hong makalimutan yun hong ating mga kapatid na nasa bilangguan. Opo.
Pero ang tanong naman po ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, the Philippine government has vaccinated only 10% daw po of convicted prisoners in correctional facilities nationwide. Data from the Bureau of Correction showed. Are there plans to increase this number to reduce the risk of infestation among the inmates? May data po ba kayo? Ilan ang nagkaroon ng COVID sa mga correctional facilities nationwide? At ilan daw po yung mga sumakabilang buhay? Well, we are hoping po na yung mga nasa Bureau of Corrections, lahat sila ay mabakunahan at mapabilis din ho yung inoculation. Though magkaiba ho kasi ang Bucor at ang BJMP, no? As far as the BGMP is concerned, mataas ho yung bilang ng ating mga nabakunahan na PDL. And pagdating naman ho sa kaso, good news, Yusek Rocky, kasi dun ho sa 4,610 na naitala ho na kaso sa BGMP, pagdating ho sa mga PDL natin, simula ho nung Marso nung nakarang taon, 4,441 ay fully recovered na, at 50 active cases na lang po ang natitira. Though meron ho tayong 50 no, na mga casualties, ito ho yung mga may comorbidities. And base ho sa datos din ho natin, bukod po doon sa effective na strategy ng BGMP sa coordination and inoculation for the COVID-19 vaccine sa mga PDL ho natin, kasama na rin ho yung pagbibigay ho natin ng flu vaccine. For 6 months, bumaba na ho, dire-diretso, hindi na ho tumaas yung bilang ng mga sa mga BGMP facilities. In fact, noong April, meron ho tayong 307 cases at ngayong araw ho, 50 na lang, and we're hoping na bumaba pa ho ito at sana ho ma-zero na natin. Opo. Sir, pero so far wala naman po bang untoward incident o adverse effect na naitala sa mga PDL na nabakunahan? As far as the records of the BGMP is concerned, Yusek Rocky, wala naman po tayong naitala na adverse reactions. In fact, sa mga PDL ho natin, nagpapasalamat pa ho sila na sila ay napabilang. No? At pagdating naman ho dun sa mga nararamdaman nila, maliban ho sa saya, wala na po silang mga iba pa hong nararamdaman. Pero Inspector, inuuna rin po ba ang mga may comorbidity at mga high risk? That's correct, Yusek Rocky. Priority po ng BGMP, yun hong ating mga vulnerable PDL. In fact, simula ho nung nagkaroon ng first case sa BGMP, nag-apply na ho kagad tayo ng reverse isolation method. Ibig sabihin, yun hong pinaka-vulnerable, yun hong mga senior citizens, may comorbidities, ina-isolate na po yan sila. And nagtayo ho kasi tayo ng mga ligtas COVID centers na kung saan yun hong mga asymptomatic at mga mild symptoms ng mga COVID-19 patient natin, doon po natin sila dinadala for more focused medical attention. Definitely, yun naman hong mga severe, dalhin na ho natin sila sa hospitals kasi meron hong mas akma na mga kagamitan. But as far as the strategies of the BGMP is concerned, based po sa datos natin, bumaba pa po yung bilang at hopefully nga po maituluyan nating ma-zero na yung cases ng COVID-19 sa ating mga BGMP facilities. Opo. Sir, issue po ba yung physical distancing dyan? Kasi paano po tinutugunan ng BJMP ang iba pang pangangailangan ng ating mga PDL dito nga sa gitna ng pandemya? Kasi paano po nasisiguro yung safety nila? Lalo alam naman po natin nga congested ang maraming piitan, kaya medyo imposible po yung physical distancing. Well, that's correct, no, Yusek Rocky. Medyo challenge po sa BJMP ang congestion rate natin, but definitely naman with the health and security protocols na inilatag po natin, no, at aware po ang personnel natin at ang BJMP, ang mga PDL po natin sa BJMP dito, kaya ho natutulungan natin sila na maingatan ang kanilang mga sarili. No, ito pa rin naman po yung pag-monitor natin doon sa mga vulnerable PDL natin. And po kanina, kung meron kang mga COVID-19-like symptoms, o kaya pasok mo pa lang sa BGMP facilities, base sa health records mo, kakailanganin ka na i-isolate. Ganun po ang ginagawa natin. And then continuous po yung health monitoring natin doon sa mga vulnerable PDL. Sila ho yung minomonitor natin pagdating ho sa
mga pangangailangan nila araw-araw sa usaping medikal, yung pagbibigay ng bitamina sa kanila, and yung tuloy-tuloy po na pag-monitor sa kanila at kung kakailanganin po yung pagdala sa kanila sa mga hospitals kung mangangailangan pa ng ibang exams. Pero kung tutingnan naman na natin Yusek Rocky, sa pagdating naman sa congestion sa loob ng nakalipas na 5 taon, bumaba na po yan. Simula noong 2017 na pumalo sa 612%. Sa kasalukuyan nasa 415% na lamang po tayo. Opo. Pero sir, madalas po ba ang ginagawang swabbing o yung swab test dito po sa ating dito sa PDL o diyan sa BJMP? Well, actually po, Yusek Rocky, bago ka naman pumasok sa mga BJMP facilities natin, doon sa mga local government units natin na meron ng kakayanan na i-swab test muna bago sila ipasok sa mga BGMP facilities natin, ginagawa po natin yan. And kung doon naman sa mga PDL natin na kinakakitaan ng mga sintomas, then definitely po mag-undergo po yan sila ng swabbing para ma-check natin, masiguro natin na kahit nandun sila sa isolation facilities ng BJMP, namomonitor po natin bago po sila dalhin doon sa general population. Kasi po, Yusek Rocky, yun mga bagong PDL natin, hindi naman kaagad yan hinahalo sa general population. I-isolate muna sila, 14 days po sila doon para i-monitor yung condition nila and para rin masiguro natin na kung sakaling mga carrier itong mga ito ay hindi sila makakahawa doon sa general population at dadalhin sila sa ligtas COVID centers for more focused medical attention. Opo, sir, paano naman po yung sistema sa mga dalaw? Sa kasalukuyan po, temporary suspended pa rin po yung contact visitation. Bahagi ito, ingat, na ginagawa ng BGMP. Hindi lang naman po yung mga PDL ang pinagmamalasakitan po ng BGMP na wag mahawa, kundi iniisip din namin yung kapakanan ng mga pamilya na pupunta sa facilities namin, magbabiyahe, lalo na dun sa highly urbanized areas or areas na mataas yung COVID-19 cases. Sila talaga yung iniisip natin, But for the meantime, kinausap naman natin at ipiniliwanag natin sa mga pamilya at sa PDL na while suspended ang contact visitation, in-expand po natin yung ating electronic dalaw at pagdating naman sa mga essential items, pwede silang magpaabot doon sa mga jail facilities natin. Ang mahalaga Yusek Rocky, masiguro po muna natin na ligtas ang pamilya, hindi sila carrier pagdating sa pagpasok sa mga jail facilities natin at nasisiguro natin na tuloy-tuloy yung ugnayan ng mga PDL namin sa kanila mga kaanak sa labas. Opo. Sir, ngayon pong huling linggo ng Oktubre, pinagdiriwang po natin yung National Correctional Consciousness Week. So ano po yung mga aktibidad ng BJMP tungkol dito at gaano po ba kahalaga ang taunang selebrasyon na ito para sa ating mga kababayan sa bilangguan? Well, doon sa Presidential Proclamation 551, yung pagdedeklara ng National Correctional Consciousness Week, mahalaga ito hindi lamang po sa mga PDL, kundi sa kanilang mga pamilya at sa kanilang mga komunidad. Pinagtitibay nito yung pangangailangan na wag nating kalimutan yung sektor ng kulungan sapagkat ang issue ng mga facilities natin, ang issue ng mga PDL namin ay hindi lamang issue ng BGMP, kundi issue ito ng bawat sektor ng lipunan na pwede naman natin pagtulong-tulungan. Kasi kung hindi natin tutulungan, hindi natin gagabayan yung mga kapatid natin na nasa kulungan, na nagkamali ng desisyon sa buhay, this will be the same set of people na maaring bumalik sa community at maligaw muli ng landas. And ngayon National Correctional Consciousness Week, muli kaming nagpapaalala sa ating mga kababayan na mahalaga ang buhay at dignidad kapatid natin na nasa kulungan. Patuloy natin silang pagmalasakitan at samahan nyo po ang BGMP sa pagsusulong ng mga livelihood programs, behavior management programs, ng mga cultural and sports activities, ng counseling, pati yung mga mental health concerns at lahat tayo. Sama-sama po tayo na tulungan natin yung mga kapatid natin sa nasa kulungan para sa kanilang tuloy-tuloy na pagbabagong buhay. Okay, kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon, Jail Chief Inspector Xavier Solda. Salamat po, sir. Salamat din po, Yusek Rocky. Magandang umaga po.
Samantala, magbabalik pa ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Narito ang gabay para sa COVID-19 Alert Level System na ipatutupad para mapigilan ang paglaganap ng COVID-19. Sa ilalim ng sistemang ito, magkakaroon ng 5 alert level base sa risk assessment ng bawat lugar. Alert Level 1. Ito ay tumutukoy sa mga lugar kung saan may mababang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na patuloy na bumababa, pati na ang mga bilang ng mga nagpapaospital. Pinapayagan ang lahat ng uri ng interzonal at intrazonal travel para sa mga mamamayan na walang restriksyon sa edad at estado ng kalusugan. Ang lahat ng tanggapan, negosyo at aktibidad ay papayagang magbukas hanggang full capacity basta may kaukulang pagsunod sa minimum public health standards. Papayagan din ang face-to-face classes para sa basic education, basta aprobado ng pamahalaan. Magiging tuloy-tuloy ang daloy ng transportasyon sa ilalim ng Alert Level 1. We launched an unprecedented war against illegal drugs and to destroy their apparatus. That permitted every level and sector of society. Sa totoo lang, marami na akong napagdaanan magbuhat ng mamulat ako sa panunungkulan. Pero nakita ko ngayon yung sinseridad ng presidente natin sa pagtulong niya sa mga laylayin ng barangay. Kung wala ang programang tukhang ngayon, nasa sementeryo ko ngayon. O kaya nasa kulungan ako. Nararamdaman nila, pwede na palang umuwi ng madaling araw na hindi natatakot yung anak ko at hindi nag-aalala ang ating mga magulang. I am a Filipino and I love my country. I do not want my country in disarray because of drugs. Yun ang masakit sa akin. Kaya natin to. Puntahan naman po natin ang mga balitang nakalat ng Philippine Broadcasting Service sa mga lalawigan ng bansa. Hatid po yan ni John Mogol mula sa PBS Radyo Pilipinas. Marami pong salamat, Yusek Rocky. Magandang balita mula sa Palawan. Ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Puerto Princesa patuloy na bumababa. Buong detalye sa ulat ni Lizelle Pilapil. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Bumaba na sa 941 ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Puerto Princesa matapos na ilang araw itong lumampas sa bilang na mahigit sa 1,000. Bagaman may panibagong 108 na antigen positive at 8 RT-PCR positive na naitala kahapon, nakapagtala rin ng mahigit sa 200 individual na nakarecover sa nasabing sakit. 4 naman ang naitalang nasawi dahil pa rin sa COVID-19 at 3 sa mga ito ang positibo sa antigen test at 1 ang positibo sa RT-PCR test. Base sa ulat ng City Epidemiology and Surveillance Unit o CESO, ang mga nasawi ay mga residente ng Barangay Liwanag, San Miguel, Santa Lourdes at Santa Monica. Dahil dito ay umaabot na ngayon sa 77 ang mga nasasawi sa COVID-19 sa Puerto Princesa sa buwan lamang ng Oktubre ng taong ito. Lumalabas din na 72 sa mga nasawi ay unvaccinated, kung kaya't patuloy ang kampanya ng IMT at Puerto Princesa City COVAC na magpabakuna na ang mga residente ng lungsod. Alindigi sa Puerto Princesa, Palawan, Lizelle Pilapil, Radyo Pilipinas.
Samantala, USEC ang DSWD 6 na mahagi ng food packs sa mga IP community sa Iloilo at Antique. Magbabalita si JP Hervas. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Namahagi ng family food packs ng Department of Social Welfare and Development o DSWD-6 sa mga indigenous peoples o IP community sa Western Visayas. Kasabay ng pagdiriwang ng National Indigenous Peoples Month, binisita ng DSWD at binigyan ng food packs ang 252 Bukidnon Iraynon sa Libertad Antique. Samantala, namahagi din ng food packs ang DSWD sa 580 panay Bukidnon mula sa Barangay Bagumbong, Agsirab at Hayobo sa Lambunaw, Iloilo. Laking pasasalamat naman ang mga benepisyaryo sa ayuda na ipinabot ng gobyerno sa kanila ngayong buwan na malaking tulong, lalo na ngayong nagpapatuloy pa ang banta ng pandemya. Nagikan sa Iloilo, JP Hervas para sa Radyo Pilipinas. At yan ang ilang mga balita sa ating mga lalawigan mula po rito sa PBS Radyo Pilipinas. Ako si John Magol. Balik tayo kay Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, John Magol. Dumako naman po tayo sa Davao Region. May ulat si Hana Salcedo. Yusek Rocky, patuloy ang drive-thru vaccination dito sa People's Park sa Davao City, kung saan ngayong araw isang 100 years old na lola ang nabakunahan na kontra COVID-19. Ngayong Lunes, ang 100 taong gulang na si Nanay Mercedes Aviles ang unang nabakunahan sa drive-thru vaccination ng Davao City LGU. Kasama nito ang kanyang 2 anak na malaki ang pasasalamat sa inisyatibo ng lokal na pamahalaan, lalo pat nahihirapan ng kumilos ang kanilang ina. Actually, we're very thankful because there is this drive-thru. Kasi nga si Mama nahihirapan na talagang kumilos. Nagpapasalamat nga ako dahil nakarating pa ako rito, ginamot pa ako rito kung ano yung nakitang diferensya. Pasalamat ako sa inyo. Simula noong nakaraang linggo, nasa higit 30 na ang nabakunahan sa drive-thru vaccination dito sa People's Park. Patuloy din ang regular vaccination para sa general population na 18 years old pataas. Bukas na rin ang People's Park tuwing Sabado para mas marami pa ang makiter, lalo na ang mga abala sa trabaho tuwing weekdays. Yusek Rocky, ngayong araw, 3 brands ng bakuna ang maaaring pagpilian dito sa People's Park. Ito ang Pfizer, Sinovac at Sinopharm. Samantalang ang AstraZeneca vaccine ay nireserve muna para sa pagbibigay ng second dose. Yan ang latest mula rito sa Davao City. Hana Salcedo para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Hana Salcedo. Maraming salamat din po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. 61 days na lamang po at Pasko na. Ako pong muli ang inyong lingkod, Yusek Rocky Ignacio. Makita-kita ulit tayo bukas dito sa public briefing. Hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin.